guys, dito ako with Tommy Romeral. Gagawin namin push kick na magagamit ko sa competition, Muay Thai fight, saka sa self-defense. Tawa-tawa pa. Okay guys, stretch muna tayo ng legs para hindi tayo ma-injure. So, start tayo dun sa front kick stretching. So, pa ganyan. Nakataas yung toes. Tapos babato, then palabas. Papunta dito sa, parang 45 degrees papunta sa akin. So, baba. Kick leg. Kahit nandito sa akin. Okay, switch. So, pwede nyo gawin 10 seconds each. Okay. Pwede nyo gawin na take 3 sets. 10 seconds. Then switch. Okay, next yung side kick na parang pattern ng side kick na ka-side. Tapos palabas din yung knee. Baba yung hips nyo. Tsaka ito, straight dapat yung knee. Dito sa right side. Okay, switch. Okay, last yung sumo stretch. Para dun sa lower back. Tsaka sa hips. Switch. Tapos sumo squat pababa. And go dun sa hips. Okay guys, start tayo ngayon ng drill para matutunan yung push kick. So, fighting stance. Kung orthodox kayo, right leg sa likod. Kung southpaw, kung kaliwete kayo, left sa likod. So, orthodox kami. Tapos taas yung kamay. Para nakatayo lang, kasi hindi pwede masyadong wide, hindi ka makaka-push kick. So, dapat parang naka-normal stance ka lang na ganyan. Okay, then, taas yung knee. Okay, then, gamit yung hips pa forward. So, pag gano'n. Pwede nyo i-swing yung kamay. Same side. Okay, so isa pa Tommy. 1. Kailangan yung toes nyo nakataas para ang tatama ito. Yung bone ng paa. So, sa side view, pag reach mo na yun. Tataas yung daliri sa paa, baka mabali. Okay? So, 5 times. Ready, go. 1, 2, 3, 4, 5. Gamit ang hips. Okay? Yung base leg nyo, kailangan straight. Tapos pwede nyo iting, kaya dapat sumisipa kayo. Tumiting kayo, tumataas yung heel. Okay? So, left leg naman. Kung nasa harap yung left leg nyo, tataas nyo lang siya. Then push. Okay, ready? Go. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, guys, another drill yung moving push kick. So, alternate yung gagawin. Maganda to para ma-improve nyo yung balance nyo. So, fighting stance. Una kayo sa right and left. Okay, go. 1, 2, 3. Okay, pwede kayong bumalik. Okay, bumalik naman kami. Go, 1, 2, swing yung kamay. Then 3. Pwede nyo gawin yun 5 sets. So, kung maliit lang yung space nyo, isang round, isang balik, isang set. So, gawin yung 5 sets. Guys, pagka na-master nyo na yung proper form, pwede nyo nang gawin yun sa punching bag or sa pads. Kung wala kayong pad holder, pwede nyo gawin sa punching bag para ma-improve nyo yung power nyo, para ma-develop yung power. So, una muna yung rear leg. So, fighting stance. Tapos, timing lang, isa-isa lang. So, kailangan malakas yung bitaw. So, okay? Tommy 5 times. Ready? Matawa ka naman, Tommy eh. Okay, go. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay, yung left leg nyo, pwede nyo practicein kung first timer kayo, pwede nyo muna ilagay sa likod. Kasi pagka may ka-sparring na kayo, mas maganda kung lagi nandito lang ito sa harap, hindi naman kayo magpapalit lagi ng stance di ba? So, pagka-sparring na, dito nyo nahuhugutin yung push kick. Pero practice muna kayo para magka-power doon sa left. Okay, switch stance. Left leg, ready, go. 1, 2, 3, 4, and 5. Huwag nyo nakakalimutan lagi nakataas yung kamay.
pagbitaw, tsaka pagbalik. Laging on guard kayo para may defense kayo. Okay. Okay guys, ngayon, kung may pad holder kayo, mas maganda kung ma-practice nyo nito sa pads para parang actual sparring. So, halimbawa, ma-apply nyo ito sa self-defense. Ikaw may gusto sumugo sa inyo. Kasi pag nag-push kick kayo, pang-create ng distance yun eh. So, para hindi ka kagad malapitan ng opponent mo. So, yung belly pad, para doon sa body, ang target mo sa solar plexus. Tapos itong mitts or yung thigh pad sa mukha. Okay, so practice muna tayo sa body. Okay, push kick sa body. Hindi, joke lang. Okay, 1. Okay, halimbawa, simulation, lumalapit yung kalaban nyo. Okay, so para mag-create ka ng distance, hindi ka ma-close yung gap nyo. Dito, okay, push kick, okay? Dapat ako ata. Okay, go. Okay, yun yung leg, yung ginawa niyo. Good. Halimbawa, susugod yung kalaban, sumusuntok. Okay, push kick ka ng rear leg. Okay, talang. Naman, siya, hindi niya ginamit. Okay. Sample lang yan, hindi na kaya. Huwag niyang gagawin. Susugod na ako, go. Oh! Okay. May chance na tamaan kayo, pero maganda yung defense na yun para hindi kayo maklausan ng gap. Okay, next, pagka yung target nyo sa mukha, pwede nyo rin gamitin ito parang suntok. So, may damage pa rin gagawa yung push kick. So, ano ba, rear leg, push kick sa mukha. Good. Medyo snap mo, tapos patusok. Okay, 1. Good. 2. 3. 4. 5. Yung rear leg naman, ganun din. Pwede ka mag-step kung malayo yung kalaban mo. Step ka. Boom. Okay? 2. Kung lumalapit ka may shot, taas mo lang yun. Boom. Malapit ka may shot. 2. Stop it. Okay. Yun lang guys, push kick.